bago ang lahat, shout out muna kay Sir Lester Roca, kay Godwin Castro, kay The Kramer Show, kay Justin Anyag, at Senobo YT. Yung YT YouTube ata yun. And shout out sa inyo. Hello sa inyo mga sir, mga ma'ams. At today ay papalitan natin itong radiator hose natin ng Samco hose. Ito yung ilalagay kong hose, Samco hose. Sa paglalagay nito, kailangan nating i-drain yung coolant. So, bumili na ako ng bagong coolant. Binili ko itong Yamaha Long Life coolant. Kulay green din to, katulad ng stock na coolant natin sa Suzuki, kulay green din. Pareho lang din naman yan. Ang total capacity ng cooling system natin is 1,260 ml. Kaya bumili ako ng dalawang coolant. Tig 900 ml ito. Tapos ang price is 300 pesos isa. Kailangan din natin ng mga clamp. Itong mga clamp ko is stainless na para hindi kalawangin. So ang price ng mga clamp is 20 pesos each. Itong Samco hose, matagal ko na itong nabili, no? Nakakalimutan ko na nasa 900 to 1,000 pesos ang presyo nito, depende sa seller. Tapos ilalagay ko sana yung mga clamp na gold, kaso hindi ko na nilagay, napangitan na kasi ako. Tapos kailangan mo rin ng distilled water para pang flush or pang rinse. May direction naman yung likod ng coolant, ayun, no? Para hindi kayo malito. Una drain, tapos flush, tapos ayun, fill. Ayan, ang pagpapalit ng coolant ng Raider FI natin is every 24,000 kilometers or every 2 years. So, ang una is i-drain muna natin itong reservoir natin. So, tatanggalin lang natin ang hose na to. Ito siya. Tatanggalin natin yung clamp. Ayan, uubusan natin yung laman hanggang sa hindi na siya tumutulo. Ayan, kaya reservoir muna yung una natin dinrain kasi kapag binuksan mo to, matatapon yung coolant dahil nasa taas yung reservoir natin. So, ang next is yung drain bolt ng coolant natin sa engine. Ito yung coolant drain bolt natin. Ito, meron siyang copper washer. Ayan, tanggalin lang natin yan. So, hindi pa siya tumutulo kasi nakalagay pa yung radiator cap natin. So, buksan lang natin yung radiator cap. Tayo lang natin maubos yung coolant natin. So, na-drain na natin lahat yung coolant. Pwede na natin tanggalin itong radiator hose. Ayan, tatanggalin lang natin yung clamp niya. Lulusan natin. Ayan. So, next, itong sa taas naman. Ayan. So, pwede na rin natin tanggalin. Yeah. So, eto na siya. Ito yung clamp niya. So, kapag tinatanggal to, ayan. Gagamitan lang natin ng pliers. Tapos, i-compress. Ayan. Tapos, yung baba, ayan, screwdriver. Ang next, eto naman sa kabila. Itong hose na mahaba. Ayan. Ayan, tapos yung isang clamp nasa kabilang side naman. Ayan, nandito yung clamp natin. Ito siya. Ayan, nakatago sa wire.
natanggal na lahat natin, pwede na nating i-install itong Samco hose natin. Nasa 39 inches ang haba nito, kaya sobra-sobra na to. Sukatan muna natin dito sa maiksing hose dito. So sasampulan muna natin. Ayan, ganyan. Ayan. So nasa 8 inches. Ayan, meron na silang clamp. So ayan, nasukatan ko na yung isang hose. Ito naman nasa 15 inches. Ayan, puputulan na natin. Ilagay muna natin itong una dito sa baba. Ilalagay muna natin yung kabila. Medyo mahaba pa siya ng konti, kaya babawasan pa natin ng konti. Sa totoo lang, hindi naman makikita to eh. Dahil nakatakip lang to sa cover sa leg shield natin. Masakto na siya ngayon. Ayan, nahigpitan ko na rin itong clamp dito. And next is, kailangan na natin siyang i-flush ng distilled water. So ang kailangan is distilled water, wag yung tubig sa gripo nyo ha. Bawal yun. Ilalagay ko muna yung drain bolt natin. Tapos lalagyan natin ng distilled water para banlawan yung system natin. Ayan, 40 pesos lang to. So pati itong reservoir hose isasaksak na rin natin. Ayan, pupunuin ko lang siya, no. Tatakpan muna natin. Tapos i-warm up natin siya ng 5 to 10 minutes. So tapos pwede na rin natin i-check kung may nagli-leak sa mga hose natin. Itong sa akin wala naman, kaya good. Ayan, na i-warm up na natin, hindi naman siya masyadong uminit, no. So i-drain natin ulit yung distilled water. Ayan, na-drain na natin yung distilled water. Pwede na nating ibalik itong drain bolt ng coolant natin. Tapos pwede na natin lagyan ng coolant. Ayan, lalagyan lang natin siya ng coolant hanggang sa mapuno yung radiator. So itong coolant na to is pre-mix na. Hindi na kailangan paghaluin, na ready to use na siya. Ayan, napuno na. So ngayon itatanggalin natin yung mga bubbles sa loob. So una, pindot-pindutin lang yung mga hose natin. Ayan, pindot-pindutin. Tapos galawin ng side to side yung motor. Dadagdagan ulit natin. Galawin ulit natin.
So hindi na naman siya puno, lalagyan ulit natin. Ayan, pindot-pindutin ulit yung mga hose. Tapos galawin ulit side to side. So ayan, wala nang bubbles na lumalabas. Ayan yung mga bubbles lumalabas ulit. Ba? Ayan, hindi na naman siya puno. Ayan, pupunuin ulit natin. Paanda rin ulit natin. Nabawasan na naman yung coolant natin, so dagdagat ulit. Medyo paubos na tong 900 ml. Meron pa rin mga bubbles na lumalabas. Ayan, hindi na siya nabawasan. Halos wala na rin bubbles na lumalabas. So, pwede na yan. Tatakpan na natin. So, medyo sumobra kaya pupunasan. Wala na rin bubbles na lumalabas. So, pwede na to. Tatakpan na natin siya. Lalagyan na natin ng coolant yung reservoir. Ayan, buksan natin yung cap ng reservoir natin gamit itong susi. Tapos yung cap. Ayan. Dapat tama rin yung pagkakalagay nito. Tuturo ko mamaya. Tapos embudo. Pupunuin natin siya hanggang dito sa line na full. Ayan, ubos na yung 900 ml kaya bubuksan na natin yung isa. Ayan. Ayan, dapat yung hose na arrow, itong hose na nakasulat, may arrow siya. Dapat ito nakatutok dito sa may hose ng reservoir. Ito siya. So, ayan, dapat tama yung pagkakalagay nito para makahinga ng mabuti yung reservoir natin. Ayan, yung hose mark nakatutok sa hose mismo ng reservoir. Tapos pwede na nating ibalik itong cover. So ayan mga sir, mga ma'ams, yung sobra pwede na natin gamitin pandagdag kung mabawasan man yung sa reservoir natin. Ayan, pwede rin itong pandagdag sa stock coolant ng Raider natin kasi pareho lang silang green. Tapos nga pala, dahil New Year na, tatanggalin ko na lahat ng gold bolts ko. Ayan, pati itong gold na inner tube, wala pang kupas yan. Ayan, walang kupas. Ipapalit na ako ng white gold para mas simple na lang tingnan. So ayan mga sir, mga ma'ams, kita-kits sa susunod na vlog.
to pray today, but no one's listening anymore. Do I need to fade away or stay here laying down on the floor? I want to know if you be the shoulder that I need. I want to go, so take me to Neverland. Can you help me find a way? Where is the God that I need? Can I get some help today? Lord, help me with the blood that I bleed. I want to know if you be the shoulder that I need.